prinsesa at ang Gisantes. Noong unang panahon sa malayong kaharian ay may naninirahang hari at reyna na may bugtong na anak. Nang lumaki na ang prinsipe ay nangarap na siyang magpakasal sa isang prinsesa. At ito ay dapat na isang ganap na prinsesa bilang bilin ng hari at reyna. Kaso walang mga prinsesa sa kanilang kaharian, kaya naman minabuti ng hari at reyna na pahintulutang maglakbay ang prinsipe sa mga kalapit bayan at kaharian para hanapin ito ang kanyang iniibig. Naglakbay sa hilaga ang prinsipe kung saan naroon ang isang prinsesa. Siya ay matangkad, maputi at matalino. Ngunit ito ay ubod ng yabang. Ang tunay na prinsesa ay hindi mayabang. Naisip ng prinsipe, kaya naglakbay uli siya ngunit sa pagkakataong ito ay papunta na sa mainit na disyerto. Pumunta siya sa palasyo roon kung saan naroon ang prinsesa. Ito ay sobrang mapagmataas. Ang tunay na prinsesa ay hindi mapagmataas. Naisip ng prinsipe, kaya mula sa silangan ay tumungo naman siya sa isang lupaing napakalamig. Doon ay nakita niya ang isang prinsesa na nagtataglay ng kaakit-akit ng ngiti at boses. Ngunit ito naman ay mahilig magsinungaling. Ang tunay na prinsesa ay hindi mahilig magsinungaling. Naisip ng prinsipe, kaya naman umuwi siya sa kanilang kaharian ng pagod at malungkot. Isang gabi, ilang araw lang nang makauwi ang prinsipe, ay may tumamang bagyo sa kanilang kaharian. Nang gabi ngayon ay may kumatok sa kanilang palasyo. Hindi ito inaasahan ng hari kaya siya na mismo ang nagpunta para pagbuksan ito. Pagbukas niya ay kanyang nakita ang isa sa pinakamagagandang dilag. Magandang gabi ho, mahal na hari. Magalang yung pagbati. Ako po ay isang prinsesa. Maaari po ba akong tumuloy sa inyong palasyo? Kahit isang gabi lang po? Oo naman, syempre. Kinagagalak naming patuloyin ka rito. Nang ibinalita ng hari na may isang prinsesang tutuloy sa kanila, ay ikinagalak ito ng prinsipe. Kaya naman gusto niya agad makita ito. Kailangan mong maghintay. Sabi ng prinsesa ay kailangan niya munang magpalit ng kasuotan dahil nabasa siya sa labas. Alam kong gusto mo na siyang makita, iho, pero sigurado kong abala pa siya ngayon. Sige po. Pero naisip ko lang, paano pala tayo makasisiguro na siya'y tunay na prinsesa? Mayroon akong naisip. Ipaubaya mo na ito sa akin, anak ko. Maya-maya pa ay dumating na ang prinsesa suot ang ipinahiram ng reyna. Ang kanyang buhok ay itim at makintab, mapula ang mga pisngi at ang kanyang mga mata ay nagniningning na parang kanyang ngiti. Naupo ang prinsesa at sila'y nagkwentuhan ng prinsipe ng mga ilang oras. Napahanga niya ang prinsipe, ngunit ito'y hindi pa rin sigurado kung siya nga ba'y tunay na prinsesa. Nagpunta ang reyna sa isang silid at may dalang isang gisantes. Doon sa higaan ay kanyang inilagay ang gisantes sa pinakailalim ng kutsyon. Inutusan niya ang mga kawal na magdagdag pa ng kutsyon at isa pang kutsyon hanggang ito ay mapuno ng maraming patong-patong na kutsyon na suma total ay 20 kutsyon. At inutusan pa ng reyna ang kawal na maglagay din ng 20 sapin sa higaan. Nagulat ang prinsesa nang makita niya ang ubod na taas na higaan sa silid. Ngunit hindi siya nagreklamo. Sa halip ay nagpasalamat pa ito sa mahal na reyna. Umakyat ang prinsesa sa mataas na kama at maya-maya pa ay sinubukan ng matulog. Ngunit, minu-minuto o maya't-maya ay pagising-gising siya. Hanggang siya'y hindi na nakatulog buong gabi. Pagbangon ay halatang pagod at antok pa rin ang prinsesa. Pinati siya ng hari, reyna at prinsipe sa may hapagkainan.
Kamusta Iha? Nakatulog ka ba? Hindi po masyado. Sa totoo lang ho merong parang maliit na matigas na bagay sa higaan at kahit anong ikot ko ay nararamdaman ko pa rin ito. Hindi ko nga po maintindihan kung bakit. Parang may sumasagi sa aking likod. Humihingi ako ng paumanhin sa naranasan mo kagabi, Iha. Pero masaya akong nalaman at namin na ikaw ay isang tunay na prinsesa. Ang totoong prinsesa lang kasi ang makakaramdam ng maliit na gisantes na nasa ilalim ng 20 matres at 20 sapin. Masayang-masaya akong nalaman ko ito mula sa iyo. Masayang-masaya rin ang prinsipe nang malaman ito dahil nahulog na rin pala ang loob niya sa magandang prinsesa. At gayon din naman ang prinsesa para sa kanya, kaya sila ay nagpakasal. Ngunit anong nangyari sa gisantes? Ito ay nilagay sa isang malinis at ligtas na lagayan na nasa museo magpasa hanggang ngayon. Gusto niyo pa ba ng maraming kwento? Mag-subscribe na sa aming channel, imbitahan mo na rin ang iyong pamilya at mga kaibigan at sama-samang mag-enjoy sa Magic Box Filipino kung saan puno ng kasiyahan at pagkatuto.